CNN News. Samantala, may pag-uulat naman tayo mula naman sa impilan ng DCJO, Spirit FM, CMN, Baler, Aurora. CNN Live Nationwide. Ray Fernando, magandang araw sa iyo. Ray, magandang umaga. Magandang araw Ariel, magandang araw Pilipinas. Isinuko ng dalawang dating suporter ng Communist Terrorist Group ang mga armas at mga bala sa pamunuan ng 91st Infantry Sinagtala Battalion, Philippine Army na nakabase sa Barangay Kalabuanan, Baler, Aurora. Ayon kay Lieutenant Colonel Julito Recto Jr., Acting Commander ng 91st Infantry Battalion, ang dalawa na nagsurrender ng mga armas at bala ay kinilalang sina Enriquito Samolde, dating Pangulo ng nagkakaisang samahang maralita ng Dikaluyungan, at Gemma Manlugon, membro naman ng Renewed Strength Dinadjawan Association. Pahayag ni Recto, nagpasya umano ang dalawa na isurrender ang naturang mga armas at mga bala bilang pagpapahayag ng suporta ng dalawa sa programa ng pamahalaan na End Local Communist Armed Conflict o ELCAC sa lalawigan. Isinurrender ni Samolde ang 36 na bala ng M14 rifle at 100 bala ng M16 rifle. Ito di umano ay pag-aari ng remnants ng nabuwag na Komiting Larangang Girilya o KLG Sierra Madre. Samantala, isinuko naman ni Manlungon ang dalawang kalibre 38 ng baril na pag-aari ng KLG Platon Norte Aurora Provincial Committee. Sa pahayag pa ni Recto, ang pagsuko ng mga baril at bala ng dalawa ay dahil sa matagumpay na pakikipag-usap ng kanyang tropa sa dalawang dating CTG supporters na nagnanais ng magbalik loob sa poder ng pamahalaan at upang makapamuhay na ng mapayapa sa piling ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang naturang mga armas at bala ay nasa kustodiya ngayon ng 91st Infantry Sinagtala Battalion. Mula dito sa DCJO Spirit FM, CMN, Baler, Aurora, ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas. CNN Live Nationwide. Maraming salamat, Ray Fernando, live and direct mula naman sa CMN Baler, Aurora. Sa karagdag